guys, good afternoon. So, after ng live selling and all, gusto ko naman ng mainit na kape. So, i-share ko sa inyo on how I want my coffee or kung paano ko timplahin yung kape ko every day, every morning, every afternoon. Pero pagka naman wala akong balak matulog ng maaga, kaya kong uminom ng kape ng hapon. Pero usually, morning lang talaga yung kape ko kasi nagbabawas talaga ako and talagang matapang din tong kape natin. So, start na tayo. I'm currently using the Coffee Corner beans. It's only 200 pesos for 250 grams. And gusto ko na rin yung lasa nito. Sobrang affordable nito for the beans compared to this. I also like to use Pike Place naman to ng Starbucks for 495 pesos. So, pag mga normal use naman, ito lang talaga pag may visitor. Ayan. Kaya gusto ko talaga ng pangmalakas ang kape. Ito talaga. So, hindi naman nagkakalayo yung kanilang taste and aroma. Beans pa rin siya kasi. Lalo na pag whole beans. Usually kasi ang kagandahan pag whole beans. Pagka dinrind mo siya on your own, mas masarap talaga. Currently using 600 and a coffee grinder. This is available online. You can send you the link. So, pagka one inuman lang, ayan, ganyan lang yung beans ko. Straight lang. Kasi pagka nilagay mo dito, may expose siya sa air. Kasi hindi naman to airtight. So, that's enough for one grind or one coffee lang. Coffee cup. Okay, pag bumili kayo ng ganito, it's advisable to have it calibrated. Tinanggal ko pa to talaga. Kasi medyo hindi siya fine kahit na naka-1 na siya. So, kailangan nyo i-calibrate to. After trial and error, ayan, na-perfect ko na yung grind na hinahanap ko sa kape, ganyan. Kasi may compatibility yan sa inyong ginagamit na coffee machine or yan, espresso machine. So, that's how I do it. Number 1, and ganyan siya ka-fine. Okay? So, ayan, ilalagay lang natin to. And then, isa-stamp natin. Sa akin, enough na yung isang ikot and hindi masyadong tight yung kanyang pagkakalapat. Alam mo yun, okay na yan. That's enough for me. Okay. And then, lagay mo na to. So, kuha tayo ng isang lalagyan, yung mababa lang. And then, just press this. Using Gemilai Espresso machine. Meron na siyang folder na kasama. So, online lang din ito binili. If you also want to see kung saan. Pwede ko rin i-send yung link. Or sa bio ko na lang ilalagay. So, sabi ng asawa ko, kasi dati siyang barista. You want the body, the crema, and something. Nakalimutan ko niya. Basta ganun yung combination or yung layering ng inyong coffee. And that's how I like it. That's 60 ml of coffee. And if-froth natin itong milk. I always use the full cream. Kahit ano pang brand yan. Pero currently, Amborg ang aming brand ng full cream milk. Press this to make, to use the steamer. Steamer yata to or frother. I don't know. Basta ganun. Actually, na-try ko munang, and kailangan naka 0.0 siya. Then press this. Then, meron siya dito, pipitan. Ayan. Ganyan lang. And then, you don't like the water, you just like the steam. Kita niyo. Yan. Makikita niyo siya, ha. Ayan. And then, syempre, kailangan natin sa milk. Ayan. Kasi naman yung kala ko. Enough na yung bubbles for me. Tapos, syempre, ito yung favorite kong halagyan. Nabili ko lang yan sa DV Mart. Ayan. This one is our espresso shot. And then, you put your milk. I've been trying, but I can't do latte arte. Next time, maybe.
can see, gamit na gamit ang ating kondensada. Grabe, kailangan ko na lang mag-grocery. May langgam pa yan. Minsan, kapag hindi enough yung aking milk, I also put hot water. Pero I think okay na yung milk natin. Mga 2 pumps of condensed gamit ko sa ngayon, caramel syrup. Meron din akong favorite na French vanilla nito. Top Creamery ang ating brand niyan. 2 pumps as well. The caramel sauce. Ayan, tingnan mo naman. Konti na lang. Kailangan na talaga nating mag-reorder. Everything has been ordered online lang din. So, gusto mo medyo may design. Ayan, ganun na. That's it. So, that's the layer. Ang sarap yan. So, ayan. Haluin natin. So, ayun. Feeling ko talaga kasi ang kape para sa akin ay comfort food ko na. It gives me energy. Parang pagka morning talaga, coffee person talaga. Pag gising ng umaga, kape. Kahit di na ako nag-breakfast, basta may kape ako eh. Kung nagkakape, inaantok ako, kaya hindi ako nakaka-jebs for the day. Naging digestives, kineso ko na siya. Charet! Yun, sobrang simple lang naman ang aking gusto sa isang araw. Basta may kape, everything is good. Kaya narigaluhan ako ng asawa ko ng coffee machine. Thank you so much for him, sponsor. Yeah. So, naman yung vlog ko for today. Thank you so much for watching. I hope nagustuhan nyo tong vlog na to and may tututunan kayo kahit papano. Kung may mga questions kayo, pwede kayong mag-comment or kung may mga suggestions kayo na pwede kong gawin, ayun na. Bye!